Naka-fireworks to. Sulaw na eh. Ladies and gentlemen, Tayo ka ba eh. Minalabac.
sabay. Magsasaya ang lahat. Hina. Sasayaw ang lahat. Sasayaw ang lahat. Medyo mahina. Lakas. Sasayaw ang lahat. Louder! Sasayaw ang lahat. Sasayaw ang Hello! Hi! Kumusta kayong lahat? Ayan. Bilawan natin yung mga tao. Medyo mahihayin natin dito yung mga tao. Nasaan tayo? Happy Fiesta Minalabac. Tama ba? Minalabac, come soon. Okay. First time ata namin dito. Hindi ako nagkakamali. First time namin dito. Mararamdaman namin kaya kayo lahat? Oh no. Hindi ata nila tayo. Mararamdaman ba namin kayo lahat? Dalawang araw kami dito sa Minalabac, and then bukas saan tayo? Saan? Saan tayo bukas? Basta dalawang araw kami sa concert dito tsaka po. Pamplona pala! Pamplona! Sayang naman natin yung unang araw namin dito para kami tutumpot. Kaya niyo ba magsaya? Sigurado kayo? Sige nga, taas ang kamay. Teka. May napansin din ako. Ba't ang daming butas dyan? Lapit yun. Pwede pa lumapit. Yan. Pwede kayong tumalon, sumayaw, sumigaw, bahala kayo. Pero huwag tayo magsasakitan ha. Iwasan natin magtulakan sa harap dahil maraming babae sa harap. Ang babae minamahal, hindi sinasaktan. Ngayon, sige. Nasa Facebook Live kayo na 6CYCLEMIND, taas ang kamay. Baka makita nila na hindi kayo ng mga tao dito. Taas ang kamay, lahat! Lahat! Huwag kong ibababa, sabay-sabay tayo nilipad. Taas ang kamay! 1, 2, 3, go! Louder! Saan naman ang panahan dito? Ayan!
Next song para sa lahat ng magagandang prinsesa namin na labas! Sa iyong palasyo, Parinig ko mga boses nyo! maglakad tayo sa harinang iyong kaharian. Wala man akong pag-aari habang buhay kita. Nasisilihan ang aking prinsesa. Oh, prinsesa, prinsesa, prinsesa. Hindi ako makatulog, isip ko ang aking tayo. Nasa isip kita, puro umaga, umaga. Let's go! Sa nakakang galaw, sa isipin, o isang panaginip, panaginip na. Dahil ako sa iyong malaso, maglakad tayo sa kalinang iyong kaharian. Wala man akong pag-aari, pag-aari habang buhay kita. Nasisilihan ang aking prinsesa. Oh, prinsesa, prinsesa, oh, prinsesa. Smells this way. Sing! Sa iyong palasyo, Louder for the ladies. maglakad tayo sa harinang iyong kaharian. Wala akong pag-aari, pangako ko habang buhay kita. Nasisilihan ang aking prinsesa. Oh, prinsesa, prinsesa, oh, prinsesa, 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 prinsesa. Ladies and gentlemen, para sa lahat ng mga iniwan ng mga boyfriend at girlfriend. Everybody sing, "Whoa, sing, whoa." Nandito baka umuwi ka rin sa puso ko. Dahil sa ibig mo, ng dahil. Nandito nakatatak pa rin sa isip ko. Kung paano mo ikaw ikuran ang lahat. Everybody, you say, kay bilis! Ay bilis, You say, pag umalis! ako alis, You shout, nakakamiss!
One more time, yung pinakamalakas. Sing ho! Sing ho! Let's go! Gusto natin i-acknowledge yung presensya ng ating buting congressman, Congressman Elvin Verde, boss. Oh, hello po. Ikaw, Benji, boss. Hello, Christopher. Delikado yung di pa din. Kamusta? Okay lang? Okay lang. Mainit na ano? Mainit na? Oo. Mainit. Mainit ka. Tandaan nyo. Nag-taste tayo ng halos 2 taon dahil sa pandemic. Alright, alright. Kaya dapat ngayon gabi magsaya tayo na. Okay? Okay. Sino sa inyo yung mga boyfriend, girlfriend? Nasa kanya? Teka, parang mali yung tanong ko. Sino wala pang jowa dito? Ang dami single. Nasa mga kamay ng mga katingisa. Sige, mabuhay ang mga single. Maghanap na kayo ng iba. Huwag ko na silang Ayaw nakalimutan. magwarta. May pag-ipon. Ano tayo? Ano sabi? Huwag mo na alisin ang nag-iisa hanaginip na ikay mabalik magkasama masaya at walang pagkukulang. Uno, dos, tres, at Ngayon wala ka na. Hindi alam kung saan magsisimula. Ang ngayon, bukas, kailanman nag-iba. sigaw mo ha. Ayaw mo na sigaw. Hey! Wala ang Oh shit. I love you na, I love you. I love you.